Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So, ang tutorial na ito is paano magbayad ng SSS using GCASH. So, bago ka mag-install ng GCASH, dapat unang-una meron ka ng PRN. So, yung PRN is Payment Reference Number. So, para magkaroon ka ng PRN, kailangan mong dalawa yung choices para magkaroon ka noon. Unang-una, pwede ka mag-fill up sa SSS website. Ayan yung tutorial ko, step by step. I-click nyo na lang yan, yung nag-pop up. Dalawa, pwede mong tawagan yung *137 tapos sign number. Tawagan mo yan or yung nakita mo dyan sa dashboard ngayon or ilagay ko yung instruction sa description. Basahin nyo na lang. Hindi nyo alam kung saan yung description. Ayan yung may arrow. I-click nyo na lang yan. Tapos bababa na yung nakasulat doon. May PRN na kayo. I-install nyo lang yung GCASH. GCASH guys is pwede ka magbayad ng mga bills natin dyan. So including na nga yung SSS, Meralco, water bills, cable, etc. etc. So ang gagawin natin ngayon is tuturuan kayo step by step. So install nyo muna yung GCASH. So gamitin nyo yung code na nakakikita nyo ngayon para magkaroon ka ng 50 pesos. So pwede nyo din yung pang-load sa sarili nyo. So pag naka-install na kayo, ang gagawin nyo is mag-cash in kayo. So lalagyan nyo sila ng pera, lalagyan mo ng laman. So pwede ka mag-cash in sa pinakamadali is yung 7-Eleven. After that, pag nalagyan mo na ng laman, sundan nyo na lang yung tutorial ko kung paano ako magbayad ng SS ko ngayon. Babayad na tayo ng ating SSS monthly contribution using PRN. So, meron ng laman yung ating GCASH. So, i-click lang natin tong pay bills, government, then scroll up. Makita natin yung SSS-PRN. I-click natin yan. So, select account type, PRN. So, payment reference number is 14 digits. So, one time nyo lang siya pwedeng gamitin guys. So, next month na magbabayad kayo, kailangan nyo ulit mag-generate ng another PRN. So, one time gamitan lang, hindi pwedeng paulit-ulit. So, ilagay natin yung amount dito. So, ilagay natin yung ating 14 digits na reference number. So, ang umpisa ng aking capital letter O, tapos 0, email address, then i-click natin yung next. So, SSS-PRN confirmation about to pay 1920. So, i-confirm natin. Okay guys, so ang nakalagay dito, ito na yung ating, ayun, nag-message na sila, we have received your payment, 1920. Successful na ang ating pagbabayad. So, very mabilis lang siya. Sobrang bilis. So, i-copy natin. Download ko lang yun. Go to your, okay, download natin yung resibo. So, i-click lang natin yung done. So, yan, nabawasan na yung ating pera. So, guys, ganun lang kabilis ang pagbayad ng SSS mo gamit ang GCASH. Kung nakatulong ang video na ito sa you guys, please support my channel, like this video and subscribe. And meron kayong question guys, please huwag kayong mag-atubili na mag-comment sa section box. Kung meron kayong katanungan, sasagutan ko po yan sa abot ng aking nalalaman. Thank you guys for watching and don't forget to subscribe.